Hello guys. Welcome to my channel. Ipakita ko lang sa inyo guys ang grass. Gandang grass sa bato guys. Intro mo na. Grass sa bato guys. Ganda pagkatubo ay maulan. Tapos ang ulan guys. Ano ba yung tawag dyan guys? May isa pa sa basura ng halaman na yan guys. Ito iba. Ano naman ito? Hindi ko basta sa bato guys. Guys. Okay. Ito pa may isang tubo na guys. Talagang buhay na buhay sila kung tagalan guys. Kamis guys, ang tubo ito sa bato. Yan guys. Ano pa yung alaman yan guys? Ang kabato guys. Yan guys. May idea kayo dyan kung anong halaman yan guys? Comment na lang.
like and subscribe lang guys sa YouTube channel. Click lang ito ang notification bell kung na-update tayo sa YouTube natin. Alright, love you guys.